Okay guys, nandito tayo ngayon sa Mount Mayon. Okay, yan, makita nyo siya. Yan, ito yung mga relatives ko. Yan. Ito hindi ko alam to kung anong bundok to nandito eh. Yan, yan, hindi ko alam kung anong bundok yan eh. Pero yun yung Mount Mayon. Alright. Yan. Okay, yan siya guys. Natin yun. Yan ang Mount Mayon. Alright, so guys, magpapalik. Right. So guys, ito isa sa mga attraction dito sa sa baba ng Mayon Volcano. So, hindi ko alam kung ano to. So, ito yung Mayon Skyline. Mayon Skyline. Ayan. Upo ka lang dyan. Yan, tayo kang ganyan. Kababa tayo. Hindi ko tayo makukulang mo. Tama na, magbisibaba na kayo dito. Ganyan ka lang. Lumingo ka. Tingin ka sa kanila, sabi niya. Nay, sabigaw mo. Marimar, magsunog ka ng kalipin. Okay guys, so bumababa tayo dito sa may parang park Mayon Volcano, malapit sa Mayon Planetarium. Para makiling na rin eh. Oo, para makiling ka.